Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Madayang mga timbangan pinagkukumpiska sa Dagupan. Full 5 days face-to-face class plano nang ipatupad. Higit 50,000 na puno sabay-sabay na itinanim. Libreng food pantry hatid ng isang guro. At magsasaka mula Isabela alokay libreng pataba sa mga kapwa magsasaka. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbaga malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Mahigpit nang ipinatutupad sa palengke ng Dagupan City ang tamang timbang, tamang presyo at tamang sukli. Narito ang balita. Maaga pa lang nakapwesto na si Nanay Maria sa Magsaysay Market sa Dagupan City para magtinda ng sariling ipon. Bata pa lamang daw siya, ito na ang kanyang pinagkakakitaan. Marami na rin siyang suki. Kanyang sikreto, pagiging patas sa mga mamimili. Ang gusto namin sa territory, yung tamang nagtitip sila sa tamang timbangan para yung mga presyo, tama lang ibigay mo. Ganito rin ang prinsipyo ng tindera ng gulay na si Margie. Opo, importante yun. Kung tama yung timbang na binibigay mo sa kanila, babalik-balik ang kanila. Pero dahil sa ilang mga sumbong tungkol sa pandaraya, pinaiigting ngayon ng Task Force Anti-Littering Magsaysay ng Dagupan ang Ordinance 1860 Series of 2006. Ito ang tamang timbang, tamang presyo, tamang sukli. Sinasabihan po namin yung mga vendors na dapat maging parehas lang po sila sa mga bisita at yung sa mga namimili. Kaya tinututukan namin yung timbangan, sir, para wala pong masabi yung mga namimili po dito sa Dagupan. Binibigyan muna nila ng warning ang mga tinderang nandaraya at kinukumpiska nila ang mga timbangang gamit ng mga ito. Sa ngayon ay may 26 na timbangan na silang nakukumpiska. 200 pesos ang multa sa unang paglabag, 500 pesos sa pangalawa at sa pangatlo ay 72 hours community service. Dahil dito'y mas naging kampanteng mamili si Wendy. Magandang timbang kasi pag kulang din, so ano ka rin, para ka rin nalugi. Sa ngayon ay may itinalagang mga miyembro ng task force sa palengke para mas madaling makapagsumbong ang mga mamimili. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ilang mga sakit na dala ng tag-ulan nakitaan ng pagtaas. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Malapit ang boarding house ng college student na si Jessica sa isang ilog. Kinababahala niya rin na bahain ang kanilang lugar sa barangay Pinsao proper. Dagdag pa dito ang pag-apaw ng mga kanal sa kanilang barangay. Kaya todo pag-iingat siya, lalo na ngayong tag-ulan. Sa ngayon natatakot ako kasi nag-iisa ako dito sa Baguio eh. Yung parents ko nasa malayo kaya nasa mountain province sila. Tapos ako dito lang sa Baguio para mag-aral. Kaya yun natatakot ako kaya todo protektado na lang sa dengue ma'am. Yung pinakamabisa po ma'am is yung i-maintain po yung healthy na pagkain tapos yung healthy na katawan para po maiwasan yung dengue, ma'am. Kaya utos ng punong barangay na si Marshall ang palagiang paglilinis sa barangay. Di raw kasi maiiwasang magkasakit talaga ngayong tag-ulan. Paglilinis sa mga kapaligiran. Pangalawa, yung mga
mga bote na nalalagyan ng tubig at mga gulong, dapat tanggalin natin yan. Dahil yun ang pinamumugaran ng mga langaw, alamok. Sa leptospirosis naman, hindi natin maiwasan yung pag nagkaroon ng baha. Ang dapat lang dyan, para maiwasan ang magkaroon ng leptos, huwag lumusong sa baha. Iwasan hanggat maaari. Lalong-lalo na kung may sugat ka sa paa o sa yun hindi dapat. Ang aksyon ng barangay ay isa lamang sa mga payo ng Department of Health ngayong tag-ulan. Lalo na tumataas na naman ang mga naitatalang kaso ng mga sakit na dala ng tag-ulan gaya ng dengue, leptospirosis, diarrhea at typhoid fever. Na ngayon ang medyo challenge sa ating lahat is napupuno po yung ating mga ospital because of non-COVID admissions. It's because of these non-COVID illnesses, kasama na rin po itong mga pagkakasakit, mga zoonotic infections. Nakita ho natin na marami rin tayong mga kababayan naka-admit ngayon for dengue, around 18,000 admissions for dengue all over the country. Sa Cordillera, tumaas ng halos 205% ang kaso ng dengue mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Naitala ang pinakamaraming kaso ng dengue sa Benguet at Kalinga na umabot ng higit 2,000. Bagamat nakitaan naman ng pagbaba ng 5% sa kaso ng leptospirosis sa buong rehiyon, pinag-iingat pa rin ang publiko lalo na ngayong mas dumadami pa ang binabahang lugar. Basta patuloy lang ang pag-iingat, patuloy din ang pagsuporta ng local governments para sa ating mga kababayan na lumulusong sa baha. Meron po tayong post-exposure prophylaxis dyan para hindi tayo magkasakit ng leptospirosis. Nakitaan din ng 31% pagtaas ng kaso sa acute bloody diarrhea at 126% pagtaas naman sa typhoid fever. Ngayong mas lumuwag na ang restriksyon sa pandemya, pinapaalalahanan pa rin ng mga otoridad ang patuloy na pag-iingat ng publiko laban sa mga nasabing sakit. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Siyam na digital libraries ang inihandog ng DOST sa ilang paaralan sa Benguet. Kung ano ito, alamin sa kwento. Sa muling pagbubukas ng face-to-face classes, isang maagang pamasko ang handog ng DOST Cordillera sa 5 elementary schools sa Benguet. Nabiyayaan kasi ang mga elementary schools sa Sablan at Tublay ng Science and Technology Academic Research-Based Openly Operated Kiosk Stations o Starbook. Isa itong digital library kung saan kahit walang internet connection, maaaring maghanap ng mga impormasyon mula sa iba't ibang science and technology sources ang mga estudyante. Maaari rin silang makapanood ng mga educational videos at audios sa nasabing kiosk. Malaki raw ang maitutulong nito sa kanilang edukasyon lalo na't hindi lahat ay may access sa mga computer at maging sa mga librong maaari nilang kapulutan ng mga impormasyon. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Sablan Mayor Alfredo Dacumus Jr. sa tulong. Kanyang hamon sa mga guro, hikayatin ang mga estudyanteng gamitin ang nasabing kiosk para mas matuto. Ang Starbook ang kauna-unahang digital library sa bansa na maaaring gamitin kahit walang internet connection. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Libo-libong puno ang itinanim sa iba't ibang panig ng bansa sa isinagawang simultaneous tree planting activity kahapon. Paraan daw ito ng pagdiriwang ng kaarawan ni Presidente Bongbong Marcos. Magbabalitaan ni Menzo. 250 puno ng Nara at 250 puno ng Banaba. Yan ang itinanim kahapon ng abot sa 100 individual mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa La Union. Kasama sa mga nagtanim ang ilang personnel ng Environment and Natural Resources Office ng Aringay at ilang residente. Itinanim ang mga ito sa loob ng 1 ektaryang lote sa Barangay Galiano, Aringay, La Union. Umabot naman sa 2,100 seedlings ng aguhol tree ang itinanim sa Suba, Paway at Banna, Ilocos Norte. 1,367 bamboo seedlings din ang itinanim sa mini forest ng Tagudin, Ilocos Sur. Sa daang kalingasan ng Barangay Moling, mga Tarem, Pangasinan, 1,200 seedlings ng iba't ibang mga puno ang kanilang itinanim. Ang sabayang pagtatanim ng mga puno ay pakikiisa sa National Simultaneous Bamboo and Tree Planting Activity na may temang buhayin ang pangangalaga sa kalikasan.
Ito ay sa pangunguna na rin ni Presidente Bongbong Marcos. Your presence in the selected areas across the country shows your commitment to prioritize Mother Earth and encourage everyone to unite for her benefit. It is a reminder for us to see past our personal interests and have the future in sight. Isinabay din ang pagtatanim sa pagdiriwang ng kaarawan ng Pangulo. Parte din ito ng advokasya ng Department of Environment and Natural Resources na pangalagaan ang kalikasan. Our national commitment to address climate change, mitigate its effects, at alleviate the risks po ng ating mga vulnerable na communities at ecosystems. Sa datos ng DILG, aabot sa 42,000 na mga barangay at 1,174.9 na ektarya ng lupa ang natamnan sa buong bansa. Inaasahan naman ang sunod-sunod pang mga tree planting activity para maabot ang target ng DENR na 46,265 ektarya ng reforested land sa susunod na taon. Ann Nemenzo para sa Luzon Headlines. Laking tulong sa mga magsasaka sa Jones Isabela ang organic fertilizer na hatid ng isa ring magsasaka. Kilalanin natin siya sa report ni Jaira Shane Maluyo. Nandyan po ngayon ang aming taniman together with aming okra. Then ampalaya. Laking pagsubok ngayon sa mga magsasaka ang mahal na presyo ng pataba. Kaya sa Jones Isabela, tila hulog ng langit sa mga kapwa magsasaka si John Mark. Alok kasi ni John sa kapwa magsasaka ay libre at organikong pataba. Conventional farming, which is abono, spray, yung mga ginagamit nila, which is high cost. Malaki po yung input pagbibili ka po nito. Sa akin naman po, ang kaibahan is low cost po yung ginagawa ko na open po na pwedeng makuha sa ating environment na which is yung effect naman po ito is okay. Anak din ng magsasaka si John kaya saksi siya sa hirap na dinaranas ng mga ito. Inspirasyon niya ang kanyang amang magsasaka. Kasi as of today, nakikita ko yung situation ng ating mga farmer na more on 56 years old, hindi na nila kaya. Like my father, na may sakit po ngayon. So, I devote my time to be the manager of our small land po. Kasi we are 3 siblings po. Unfortunately, yung kapatid ko po, graduating sana ng electrical engineering, passed away last 2020. So, I decided myself na ako na lahat to be the manager, to be the farmer, to be the worker of the land po. Gamit ang kaalamang natutunan mula sa agricultural seminar, nagsimulang gumawa si John ng organikong pataba noong 2018. Pinangalanan niya ang kanyang produkto sa ngalan ng kanyang namayapang kapatid. Gamit niya sa paggawa ng pataba ay ang lemongrass, luyang dilaw, sili, makabuhay, mantika at apog. Laking tulong ang kanyang gawa sa mga magsasaka, lalo na noong pandemya. So organic farming kasi is maraming nagsasabi na mahirap, maraming gawain, which is yes, but then end of the day is magiging maganda yung outcome kasi nakukuha mo. Sa akin naman ma'am, bilang isang magsasaka, maraming ups and downs pero kailangan talaga. Dito po siya, meron po siyang sukat na 4.8 hectares. Then nandyan po Ayon yung mga kay iba't John, ibang mga sari-sari. mainam ang kanyang pataba ng pagkokondisyon ng lupa at pangontra sa mga peste sa taniman nang hindi gumagamit ng mga inorganic pesticides. Ang maganda dito, libre niya itong ibinibigay sa mga kapwa magsasaka. Aabot na sa 20 mga magsasaka ang nakinabang sa kanyang gawang pataba at pestisidyo na organic. Dahil dito, nakatanggap siya ng samut-saring papuri. Hinirang siya noong 2020 bilang Outstanding Young Rice Farmer sa probinsya ng Isabela. At ngayong taon, nasungkit niya ang Philippines' Most Outstanding Young Farmer and Trusted Provider of Good Quality Organic Vegetables and Fruits of the Year mula sa Dangal ng Lahi Awards 2022. Nandito rin po yung mga talong. Jaira Shane Maluyo para sa Luzon Headlines. Kamatis. Dito po yung pinakakakitaan namin ngayon.
Susunod, full-scale 5-day face-to-face class plano nang ipatupad sa mga paaralan. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kumpiyansa na ang ilang paaralan sa lungsod ng Baguio na magsagawa ng full-scale 5-day face-to-face class sa mga pampublikong paaralan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Aktibo at masiyahin. Ganito ilarawan ni Teacher Gail ang kanyang mga estudyante matapos ang higit 1 buwan pa lamang na face-to-face class. 3 araw na lamang kung mag face-to-face class si Teacher Gail at ng kanyang hawak na grade 3 na mga estudyante. The children are very eager to come back as well as the teachers din na makasama namin sila. Iba pa rin talaga ang face-to-face compared sa modules lang. Kaya kahit 1 buwan pa lang silang nagfe-face-to-face, kumpiyansa na siya sa 5-day face-to-face class.
3 days, actually, kulang pa yata sa mga bata. Excited na silang mag 5 days. Yes. Ayon kay Principal Ligaya Anawi ng Quezon Elementary School, naghahanda na sila para dito. Kasi naman na hindi. Kaya nga, tinatransition natin sila yung 3 days in person and 2 days home study. Kasi hindi lang ang mga bata ang kailangan na mag-undergo ng transition, pati rin ang mga teachers, kailangan mag-undergo rin sila ng transition. Anya, malaki ang ginagawa nilang adjustment sa aprobadong calendar of activities ng Department of Education. Dapat nang ipatupad ng mga pampublikong paaralan ang 5-day face-to-face class pagsapit ng Nobyembre. Kasi kapag gagawin natin na bigla, 5 days a week. Na face-to-face? Yeah, 5 days a week na face-to-face, mabibigla ang mga pupils, pati rin ang mga teachers. Mayroon ng ilang paaralan ang nagsasagawa ng 5-day face-to-face class, pero ang ilang paaralan ay namili ng kombinasyon ng 3 araw na face-to-face at 2 araw na distance learning. Ang iba naman, 4 na araw na face-to-face class at 1 araw na distance learning. Pero sa panunumbalik ng full 5 days face-to-face class, tiniyak ng DepEd ang mas magaan na workload sa mga guro. Binabawasan na natin yung mga paperworks nila. Mayroon din kasing order sa taas sa secretary natin, no, from secretary natin na we will try to minimize yung calling for our teachers and then giving them tasks which are not yung consequential or relevant sa trabaho nila. Sa monitoring ng DepEd Baguio, wala pa namang naitatalang kaso ng COVID-19 sa pagsasagawa ng face-to-face class sa Baguio City. Napapanatili pa rin kasi ng mga paaralan ang mga health security protocols ng mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Handog naman ng isang guro ang libreng food pantry sa kanyang mga estudyante. Tulong niya daw ito sa mga estudyanteng walang-wala. Magbabalita Sofia Pagaduan. Breakfast is the most important meal of the day. Iyan ang laging sinasabi ni Sir Christian sa kanyang mga estudyante. Kaya sa pagbabalik ng face-to-face class ngayong Agosto, napagdesisyonan niyang magpatayo ng maliit na school pantry sa kanyang classroom. So, it's very important na at least pagpasok natin sa school, no, meron laman yung tiyan. No? Sa health class nga po, I'm a MAPE teacher, I always remind my students that breakfast is the most important meal of the day. So, kung walang breakfast, you don't have energy, no, to perform in school. Makikita sa kanyang school pantry ang iba't ibang tinapay, biscuits, chocolate at milk drinks. Lahat ito ay libre para sa kanyang mga estudyante. It's really a big help, especially, no, for their studies. No, yung 20 pesos, sabi ko nga malayo na yung narating. I was able to adopt 7 students. Of course, no, with the help of my siblings and with my friends. Kumbaga, kung sa akin lang, hindi ko talaga kakayanin. We really have to look for partners, no, private individuals who can support us in this kind of endeavor. Kwento niya, sinimulan na niyang magdala ng pagkain noon pang 2017. Pero dahil sa pandemya, ay natigil ito. Kaya ngayong new normal, hangad niyang matulungan ang kanyang mga estudyante. For us, no, teachers, we believe that this is our future leaders. These students, no, at a young age, we really have to mold them and give them the support that they need in order to pass. And of course, have an education. No, sabi nga ng mga magulang nila, ito yung yaman na hindi mananakaw. And we believe on that saying. Nagpapasalamat din siya sa tulong ng mga kapwa niya guro. Mula dito, lahat ng grade 7 classroom sa Kapayapaan Integrated School ay mayroon ng sariling libreng food pantry. And until now, no, we really want to give these students, no, the things that we can give, all the support that we can give, no, in order for them to really achieve more, no, in the future. We are here to support them. They just have to believe in themselves na kaya nila, kakayanin nila dahil nandito kami sa likod nila.
Umaasa si Sir Christian na magtatagal pa ang school pantry nila hanggang sa matapos ang school year na ito. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. On sexual harassment, we have a decision of Justice Peralta doon sa ating Korte Suprema in the case of Attorney Jacinto Gonzalez versus Ormila Clemen F. Surano. And this is a case where both criminal and administrative charges were filed against the accused for sexual harassment. At because of this case, they went into trial, and the case before the Municipal Trial Court was dismissed by the said court. Nung na-dismiss yung kaso sa korte, ang sabi ng akusado dito, the administrative case should also be dismissed because pareho lang naman yung set of facts from where the case is coming from. Ang sabi ng Supreme Court, different yung criminal case doon sa administrative case. And they are separate and distinct from each other, even if they arise from the same act or omission. Ang quantum of proof sa criminal case is proof beyond reasonable doubt. Ayun ang kailangan mo. Kailangan pag na-convict, kailangan mo may ebidensya beyond reasonable doubt. However, in administrative cases, ang sabi ng Supreme Court, only substantial evidence is required. And because meron nga tayong time-honored principle na public office is a public trust, sabi ng Korte Suprema, especially if the accused or the respondent is a public official, then there is no reason to dismiss an administrative case kahit na na-dismiss na or natapos na yung criminal case before our courts. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Babaeng may Tourette syndrome, isang successful business owner. Ang kanyang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Napagtagumpayan ng isang businesswoman mula sa Pangasinan na ang mga hamon ng kanyang kapansanan. Kung ano ito at sino siya, alamin natin sa kwento ni Alec Ralustian. Graduate ng Bachelor of Science in Pharmacy si Jenny Rose. Subalit hindi naging madali ang naging takbo ng buhay nito. Actually kasi ding yung pagkakaroon ko ng Tourette syndrome, as in elementary grade ako, wala pa naman siya. Parang na-observe ko lang siya nang dumating yung point na mag-high school na ako. Which is nung second year high school ako, doon ko na napansin na parang may kakaiba sa akin. Na parang may disability ako, na parang may mga yung paggalaw, yung involuntary movement sa sarili ko. Pagtungtong ng second year high school, nagsimulang magpakita ang sintomas ng kanyang kapansanan. Pero ipinagkibit balikat niya lamang ito. Pero pagtungtong ng kolehiyo, dito na nakumpirma na isa pala itong kapansanan. Dito, unti-unting nagbago ang kanyang mundo. Nung nag-college ako din is, ang nangyari yon, doon ko nalaman na pala na isa pala siyang kapansanan. Parang maraming gumagaya sa akin, ganon, pinagtatawanan ka. Then, ang masakit pa dyan na natanggap ko is mula sa relatives na hindi ako makahanap ng trabaho kasi ganyan ako. Ganito ako, may sakit ka. Ganon. Ang Tourette syndrome ay isang kondisyon ng nervous system kung saan nagkakaroon ng involuntaryong paggalaw ang isang tao. Maaaring sa pamamagitan nito ng palagi ang pagpikit, paggalaw ng balikat o braso at pati na rin mga bigla ang pagsasalita. Ito ay namamana at wala pang lunas hanggang sa ngayon. Siyempre ding masakit. Parang napatanong ko na bakit sa dinami-dami ng tao, ako pa yung may ganitong parang disability. Yun. Grabe talaga, maiyak ka na lang, ganon. Kasi nga parang ang tingin sa'yo parang abnormal. Ganon. Pero sa likod ng panghuhusga, hindi ito naging hadlang kay Jenny para magpursiging makaahon sa buhay. Pinilit niyang pagtibayan ang loob sa kabila ng kanyang kapansanan. Na kung ano man yung mga kayang gawin ng mga normal na tao, kaya ko din gawin. Kaya ko rin makipagsabayan sa kanila. Yun yung nagiging yun lalo ang iniisip ko, maging positibo sa buhay. Matapos ang 12 taon, ang dating kinukutya, ngayon ay pinupuri na. Isa lang siya sa mga pinakamatagumpay na businesswoman sa Pangasinan. Actually, nung 2013 nga, yun na yung first na drugstore ko. May mga ups and down din talaga before. So, yun, maraming nabaon sa utang, mga ganon. Pero hindi pa yun naging hadlang para mag-give up ko sa pagbi-business. At ang malaking bagay dyan din, kaya nag-grow, lumaki at naging 3 yung drugstore ko is parang naging blessing in disguise na rin yung pandemic. Nitong nakaraang taon lamang, nadagdagan pa ng 2 branch ang kanyang negosyong butika. Sa kabuuan, 3 na ang branch ng kanyang butika sa probinsya ng Pangasinan. Bali, yung pangalawang branch is na-put up siya nung July 2021 last year. Tapos yung pangatlo sa Dasol, yung October 2021, siya na-establish. Nais ni Jenny Rose na mas maintindihan pa ng publiko kung ano ang kanyang kondisyon. Ang Tourette syndrome kasi, mas nag-trigger siya kapag ang isang may Tourette syndrome is laging pagod, stress, depressed, or kaya naman sobrang excitement. Kaya dapat kapag kaming may mga ganun na disability, kailangan balanse lahat. Hiling niya unawain ang mga tulad niyang may Tourette syndrome. At saka sa mga katulad ko rin na may mga Tourette syndrome, so huwag tayong mawalan ng pag-asa, magpatuloy lang tayo. Kasi alam ko na yung capability natin na kahit dito tayo na may mga kapansanan, kaya rin nating makipagsabayan sa mga normal na tao.
Dahil dito, umaasa siya na magsilbing inspirasyon ang kanyang kwento sa mga kapwa niya ring may kapansanan. Alec Raluciana para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa